naimbag na malam nyo po. Data ke arti kami lugan naglabis. Kada ngamin ti napan nga followers di namin sanji balay may. Tapos kahit ako magpa-picture ka namin ni Baag. Ngam ti nasambutan dalan jayo ni bakit ko nga tigre. Nagkataon mo gamin nga arti kami outing di Bulinaw. So madida nakapagpa-picture ka namin. So tata nagtungtungan mi ni Andres nga mapan mi pasyarin na di tao ta napalitaan mi hindi sumangbit kami kahit nagsakit ka nung mita di tao. Ay, tata dati kinatungtong may nga kamag-anak na siguro kapag may kumawag sorpresahin na di tao nga dahil. So nga amin nga followers may kadwa na kami kumapanjay ta mas exciting mo ta mas surprise mo ta di tao nga aday. Ay medyo kasi tambak mangangot ko Ante yung sapay asi dugatan kaya mo paragsak saan kahit ko o kaya mo malagayam asi dugatan ni ano lang ang minuto atang garajitan makita na ta ni idol ayun maragsakan nga ta dyan no nakita na ta. ay naapuro pa tapay lang ko may tikataw na yan makita na pala ti baby fish ko nyakit kapag katawa ka dapat katawa ka pipiso mo na yun di ba Maragpala Turam kasta latamit Andres latamit di balik basta nagagot ay kung bahak malagip ka ito na may balon ta ano nga balon ay ito ba ito hospital di ba panantag dalata to ba ito ay na aga sajay dito ba yung COVID nyalakit eh aga sajay naimas ti bagbagya dito ba ito napudot may kativirus sa bagay baka pumigsa ti bagbaginaan ay hindi ka tumatira dyan wala na narudan makainom lang uri ba sila nga tayo kasta na ay ikaw nagtry hospital aga day madinsama ti papapanantayon adayo tayon supay di nansama mo turturungin natin driver ay apo di nansama mo ti left and right sika man timang tira amo ko bihasada ka sa gay tiro mo ang hindi til left and right ang kita ti paglaingan paano mo na ano tiro mo na paglaing ka ti kasto nagkalutay ma'am mapantag paragsak no mang asar ka paiso mo inay may yawawan tayo itiro mo nabay pakastam ni kang pakast awa na tal na ka man nakatalnak dito nakatugawan eh Turn right onto MacArthur Highway, Manila North Road. may Andres asiligtan subaya kabkabana basta may nata ano nga to ti kasasaad na di tao nga papananda kasano nga to ti panagbiag diyan mo bagam di doktor ano ti makamaw Andres asiligtan baka itiram man na kita kinamutaling mo jaya uy wala ibugpug na kanya ka ay bugson uy nabasa sa lugar yun kita man dito may nakatandaan nakatumar kaya nakatumar ka nagado ibala mo okay na basta naka-prepare niya okay na pugso ko kaya yung pugso na may isa okay naltutaan ako okay na bala mo kinabot talaga okay na mo okay si sabam ito ibaga madipay napay mating agpaiso ya ganin na sukto ti agos ka unay ta nasok In 600 meters, your destination will be on the left. oo ay abak ay bak ratan pasitigtan buhay na mok nangig ko ano mo tim nanggagin baga na ways May kaibigan kasi kami dyan. Kanina po, Apo, dadalawin po sana namin. yung
Yung kaibigan namin Pasyente na... pa? Opo, pasyente po. Hindi po pwedeng dalawin yung pasyente, yung bantay lang pong lalabas po yun. Ay, bawal. Hindi po pwedeng pumasok sa loob. Ah, yan po ba? Nire-request kasi niya na hindi pa ano tong si Bac Andres. Opo, hindi pwede po sa hindi po pumasok. Yun lang po ang protocol natin. Pero pag doon na lang muna kami sa loob, kausapin na lang namin. Pasyente. Pwede ba namin kausapin yung... Yung bantay pwede. Bantay. Oo, Yung bantay palabasin na nyo lang po, may gwardiya po doon. Pwede mag-bike Pasok dito? sa loob po. Oo. Saan yung daanan dito? Dito po. Dito sa may emergency po. Sige pa, saan nga? Polish, alam mo, tamo nag-picture niya. Siguro yan. Wait, ito. Ate, andito na kami. Opo. Kulay white na sasakyan po. Opo, sige po. Mas maganda po. Much better. Sige po. Okay, sige. O, sige po. Ito yung yards. Eh, tita, ano Oh. nagan? 3. Pero tita, unogan ba? Sa ano ngayon na ta? Ako mata di katungtong ka. Baka matinaw parawaran yung unag. Tawagan mo. Ay, kasano ngayon dati protocol dati unag. Balita mo ko nung kaya. Tino dita pa ako naging pasensya. Tara, di katungtong kong di ba? Dan, pismas ka ta, madi ka babay. Da protocol dati kasta. Sabay protocol nga mo. Sumurot ka ti batas. Tan. Pasok na pa tayo? Sige Sige po. Tara na Okay na ba? Hindi na. Opo. Baka Okay na po. bawal. Hindi po, sinabi na po namin sa loob. Pinakaisapan na lang po namin. Kasi kinausap namin yung guardia, may protocol daw sila. Opo, nakaswab lahat po ng mga nakapapagpumatang. Ay, baka may Hindi mga po, kamba hindi. dyan. Okay na po, sinabi na po. Baka, sa bagay, di kami tatablan ng COVID. Kasi Oo, hindi lagi po. naman kaming uminom Nasa, lang. oo. 2x2? 2x2 may dala po kayo. Meron pa kaming 2x2 dyan. Naku! Okay. Christmas po. Thank you. Ay, baka. Idol niya na po. Idol po kayo. Kumusta kaya? Nalabas na ba tayo? Po? Nalabas na ba? 2x2 lang yan. Kailangan pa po daw po siya ng CT scan saka ultrasound. Yun po yung ano ng doktor sa kanya po. Pero kumusta na po yung pakiramdam niya? Medyo okay na po naman na po yung pakiramdam niya. Kaso nga lang yung dito sa may sikmura niya po, sumasakit, sabi niya. Tapos sabi ng doktor, kailangan daw po siyang ipa-CT scan kasi yung salita niya parang nabubulong daw po. Tapos may posibilidad daw po siyang ma-stroke, sabi ng doktor kanina umaga. Kaya, yun po. Ayan. Idol. May dala kami dyan, 2x2. Oo, may ito na sa bag mo. Kaya, Ito ba ito yan? oo, sige lang, pwede ka daw. Kaya pa. Palakas kayo. Ano po, diabetic po kasi siya. Oo. May dala po kayo, sir. Tama lang pero gusto di ko ng kurang gin. Iba siguro hindi sakot na laro, nabalot mo eh. Sakto daw yung ano. Di ba yung ano rin? Hello guys. Yun o. Ayun, para kay Idol. Isa pa. Lagi ko sa GMG TV. Ay, batay ti... Hard lang di ba ba din mga inuman na gano'n? Maligwaling di ba, Red Horse ka daw pa, beer. Ang 2x2 lang. Ang 2x2 kami lang tayo. 2x2 lang.
Tubay to slide kami na eh. Palain ka na dago sa mga karawala ka. Law. Nakatagay ito yung pagpalay ito tubay. Nandyan si Nini tsaka sa Tanyel. Kapanding yun itong manji. Magsakay kayo kay Lolo Arnel. Manggan o Kayo sambayot dito, na siya. picture na kayo. Oo, bilisan nyo. Talong tubay ito. Sige na, punta na kayo dito. Sakay na lang kayo kay Lolo Arnel. Diba? Kapag sabihin minumata. Mm-hmm. Kaya di balang Tapos tsurahan na ka ba? Talo abuti yung capacity natin. Lahi yun talaga tayo na yun. Dito, nagsasalita sila. Ba't di mo naririnig? Pumunta na lang ba kayo dito? Doon kayo sa labas mamaya. Namamaklik, sama. Ngayon na nga. Kasi kami. Kaso, siguro dati na Pumunta ka na dito. kilig ka siguro sa soft drinks. Opo. Wala naman po silang lahing diabetic. Ano nga lang po, sabi ng doktor nung unang admit niya po dito nung March po. Ano po siya, yung mga nakakain daw po niya na ipon. Opo. Wala po silang lahing diabetic po. Yung mga nakakain lang po niya, soft drinks. Pag minsan kasi yung soft drinks, isang buo niyang iniinom. Yung malaki po. Malaki? Opo. Meron po yung buwan na ganun po. Yun yung iniinom niya. Bakit tinigilan niya? Mahilig pa rin sa soft drinks. Dapat pagka nung nampisan mo na yung ganung kalaki, dapat tuloy-tuloy mo na yun. Hindi tayo doktor. Sige na naririnig mo ba? Baka may ginagawa. Kaya mo, ba't pa? Baka kasi may ginagawa sa'yo. Magpagaling ka na para tayo ka rin dyan. Tubay to stay. Tubay to is like. Buka na kaya? Hindi, tanongin mo kung bukan na. Po siya dati. Ang ano niya po ngayon, watch repair. What's repair siya? Opo. Sa bayan po ng Mukada. Hindi siya makapaggawa dahilan ng sakit niya. Minsan kasi yung paa niya pag sinusumpong po yung diabetic niya po, yung ano po siya, na iba paano na, nagbibibi na. Nagbubulag. Opo, tapos tusok-tusok pa niya. Kasi dyan? Opo. Kailangan ko lang kasi pa rin. Yung laging namamanhid po, yung namamanhid po siya. Namat na anak, nagbubunod mo lang. Ganun po yun. Kaya minsan ang ginagawa niya po, umiinom siya ng alak para makatulog po. Ay, ganun talaga yun? Matagal talaga na gano'n. Mahirap kasi na daw yung ganun. May mga tusok-tusok siya. Lalo na. Pero Kasi yung maganda diabetic yun. naman niya po, stage 2. Tusok-tusok. Stage 2 lang po yung diabetic. pwede ba itong magamot? Ganun. Ang sabi po, mabuti nga po daw at walang sugat. Mas mahirap daw po pag may sugat. Mahirap bumalik. Opo. Kasi nakasama mo. CT scan tsaka ultrasound po yun. Opo. Doktor. Kailangan daw makita yung ultrasound. Meron daw ibibigay sa'yo sa inyo si Andres. Bakit Andres? Kayong dalawa. Kayo pa yung admin ko. Yung picture namin nila ate papopost ko lang. Ay, masasawa ko sa tigray. Secret. Secret talaga. 10,000 nga. Thank you po, sir. Kung sobra, pangdagdag na rin sa panggaling. Salamat po. Pang kanya sa allowance po ninyo. Yung sobra na lang po pambili na lang po natin. Kasi may mga gamot pa po siya rito, pero hindi ko pa nabili. Pero hindi ko pa nabili. Yung sobra na lang po dito. Para lumarin na siya. Para makakalima na kaya naman. Tubay to is like talaga. Para kasi ano ba? Ma'am, ano feeling ti tumulong? Mayat ate, rig na. Ano siya? Pintas ti pagpagigayam no kasjay. First time ko nga ako kay tumulong. Dapat ka na yun eh. Sa nung ngayon naman to kwarta ka, makatulong ako to bay.
dati palubos ni Apo. Kano sumari no may busanag ti kwarta ko pautang ka man kanya ko na. Kaya tagpo mo na kanya. Laka tungtong nung dati kwarta. Nakawan, pasensya. Kasi di kayam ti panunot mo. Mabagin na katulungan. Kasi sabam, di sa amati may busanan. Sige na, ang panggatas si anak ko. Pasensya kayo mga ka-idol ta medyo basit ay video medyo nagta dagamin ti protocol da bawal ti bumisita tapos bawal mo ti video dakkel ti pasalamat may nga tinulungan da kami gudi gwardiya kan doktor kan nurse nga makaunag kami ta makita mi aji pasyente Inuwarda lang aja ko. Pasyente. Da ore kasano, maparagsak mi di pasyente. kaya't na kami nga agpa-picture kaya na kami makita so nga napang kami tapos nangtad kami mati basit nga tulong pang maintenance na pumigsa aring makasangom yung mati ko ininuman no maminsan nga Daing na. lumaing tusunan hindi mabalintog pa share kanya amin ure pa yung malmalungay papanag kami mininom sakot na ni bakti arakit amuyong mat nga kata natukarta na Kwarta. no kasapulan yung titulong datala ni Baak saksidekick na idol pag napanood mo tong video na to sana magaling ka na In 300 meters, turn left magpalakas onto ka Lane South. sakit lang yan kayang kaya mo yan